Nagsalita ng China si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nakipagkita kay Chinese President Xi Jinping. Napag-usapan nila ang relasyon ng dalawang bansa. May mensahe naman si Pangulong Bongbong Marcos sa nangyaring reunion. Nasa frontline ng balita niyan, si Camille Samonte. Wala na sa gobyerno pero lumipad pa China si dating Pangulong Rodrigo Duterte para makipagkita kay Chinese President Xi Jinping kahapon. Pinag-usapan ng dalawa ang relasyon ng Pilipinas at China. Handa raw ang Asian giant na isulong ang matatag na ugnayan ng dalawang bansa. Pinuri ng Chinese leader ang kontribusyon ni Duterte sa pagsasaayos ng bilateral relations noong kanyang termino. Kaya umaasa si President Xi na magkakaroon pa rin ng papel si Duterte sa kooperasyon ng China at Pilipinas. Nagpasalamat naman si Duterte sa pagsuporta ng China sa economic at social development ng Pilipinas, lalo na sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Magugunitang nauna ng sinabi ni Duterte na dahil sa pagpapalawig ng Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Amerika, maaaring madamay ang ating bansa sakaling magkagyera ang China at US. Para sa isang profesor, posibleng intensyon ni Duterte na tumulong para pahupain ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dahil sa EDCA. Sa kanyang perspektibo, no, delikado itong foreign policy direction ng Pilipinas dahil meron siyang direct channels of communications not only with the Chinese envoy in the Philippines but also with the top leadership in China including si President Xi Jinping. Siguro inisip ni Paolo Duterte na he has to not naman interfere but to contribute, no, dun sa de-escalation of tensions. Dapat daw linawin kung may kasunduan si Duterte at Pangulong Bongbong Marcos ukol sa pagpupulong na ito. Posible raw kasi itong magbigay ng ibang mensahe. We clearly know that President Duterte has a very different take doon sa issue ng EDCA and our relationship with the United States, which is central doon sa foreign policy ni Marcos Jr. so far. So was this trip meant to help the Philippines with diplomacy? Or potentially actually undercut or undermine authority of President Marcos Jr. Baka magbigay ito ng impression sa mga ibang powers na kung hindi kayo maayos with the sitting government, maybe you can influence the country by reaching out to the former presidents who still have influence in the country. At yun ay medyo nakakabahala if that were the case. Paglilinaw ni Senator at dating Special Advisor to the President Bongo, lumipad talaga pa China si Duterte para sa inaugurasyon ng isang school building na pinangalanan sa kanyang ina. At dahil nandun na rin po siya sa China, nag-courtesy visit na rin po siya sa kanyang kaibigan, si Chinese President Xi Jinping. Kanina, nilinaw ni Pangulong Bongbong Marcos na alam niya ang biyahe ni Duterte. Hindi naman ito minasama ni PBBM at bukas din daw siya kung tutulong ang dating Pangulo sa komunikasyon sa China. I welcome any new lines of communication. If that is President PRRB, then good. I'm sure that he will have a report, but I'm sure he will be able to tell us what happened during the conversation and see how it affects us. Umaasa si Marcos na kasama sa mga natalakay ang patuloy na issue sa West Philippine Sea. Para naman magkaroon tayo ng progress kasi yun naman talaga natin patuloy ang pag-uusap. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Mga kapatid, duli pabaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.